Mula sa isang pamilyang musikero, lumalim ang kanyang pagmamahal dito at nagpatuloy siya sa pag-aaral at paglinang ng kanyang talento. Dahil sa kanyang dedikasyon at husay, isa na siya sa kinikilalang band leader ng basista na nagdadala ng karangalan sa kanyang bayan at pamilya. Nag-start ako 2001 as a trumpet player hanggang until now sa Esting Caranto Orchestra. Kumbaga mana sa mga ninuno namin as lahat sila musician. Blood of musician kami, mga karanto. Ngayon hanggang sa na-develop yung mga namin, hanggang sa matutunan namin kung paano bumasa ng nota, at the same time how to play a good music, and then yun hanggang sa nandito na kami hanggang ngayon as naging band leader. Nag-umpisa yan as my grandfather and then my uncle. Yung uncle ko kasi pumunta na ng nag-migrate siya ng Canada. So kailangan naming i-maintain yung legacy ng Esting. Kaya ako yung apo, ako ngayon ang nagiging band leader. Para sa akin kasi hindi siya competition. Kumbaga, kailangan mapasaya mo yung mga tao, gawin mo yung best mo, pagandahin mo yung grupo mo. Yun lang. Kasi pag nakipag-compete ka, hindi maganda. Hindi na siya music. Yung banda namin, nakakarating ng Ilocos, sa East, dyan sa Isabela. Mostly dito sa Pangasinan, talagang libot na po namin lahat ng mga bayan. Proud kami as tiga rito sa basista. Kasi pag napunta kami ng ibang bayan, saan po kayo galing? Tapos, legendary itong basista sa mga orkestra. Nagpapasalamat kami at nagagala kasi nakilala ang basista as home of finest orchestra. Okay, our future plan for our orchestras, one is to continuously have this promotion for them. How? We have already this ordinance enacted by the Sangguniang Bayan, approved by the Sangguniang Panlalawigan, that we have to have this orchestra festival every year. This is going to be every third week of March. So, bale, parte ng fiesta ng bayan, yung isang araw na orchestra festival. So, yun po yung sa ngayon na pinaplano namin para sa kanila. Okay, so we're hoping that you could come and visit Basista for this annual orchestra festival. Dito lang po tayo makakaranas, makakapanood na may 8 hanggang 9 na orkestras na tutugtog sabay-sabay. Hindi nasusukat ang halaga ng isang lugar sa lawak ng lupain nito, kundi sa kung anong kakayahan nitong kuminang. Tulad na lamang ng bawat miyembro ng Basista Orchestra.